Hello guys! Welcome back to my channel. This is Doc John the Dentist. And for today's video, ang pag-uusapan natin is more yung tinatawag natin na hierarchy of treatment. So when we say na hierarchy, it's more of, in a simpler term, pagkakasunod-sunod. Okay, ano ba yung dapat natin unahin para ma-avoid natin yung mga unnecessary na paulit-ulit na treatment or paulit-ulit na gastos or payment. So at least para ma-simplify and at least para malinawan kayo kung ano ba yung mga dapat ninyong i-consider first bago yung mga ibang treatments. Right? So para at least mas maging better and mas maging costly friendly. Okay? Cost friendly yung dentistry para sa inyo. So, unahin natin yung first sa hierarchy of treatment, which is yun yung kino-consider ko na first, is preventive dentistry. Anything naman, kailangan talaga initially is prevention. Which is basically, ano ba yung mga papasok na treatment for preventive dentistry? Number one, una muna natin chine-check is yung overall oral health. Okay? Pag sinabi natin checking the overall oral health, kumusta ba yung health ng gilagid and kumusta ba yung health ng mga ngipin natin? So, uunahin natin pagdating sa gum health, chine-check natin kung gaano na ba kapal yung dumi. So basically, pag makapal yung dumi, doon na papasok yung first treatment natin for preventive measures, which is yung routine oral prophylaxis. Remember, yung pag-brush ng ngipin is one way of preventing na mag-build up yung mga deposits or yung tinatawag natin na calcular deposits. But, these deposits kasi, pag tumigas yan, hindi na yung natatanggal ng normal brushing. So, kailangan natin mag-perform ng routine oral prophylaxis to avoid na magkaroon pa ng gingivitis or dumala yung gingivitis. Another treatment na pwede natin ipasok for preventive dentistry is fluoride treatments. Fluoride treatments, ang concern naman natin for this one is to help yung mga ngipin natin na tumibay para ma-avoid na yung may mga sira na ng ngipin is bumilis yung pagkasira or yung mga baby caries pa lang or yung mga nag-demineralize or yung mga nagsosoften pa lang yung ngipin due to excessive sugar intake dahil nga yung bacteria is kinakain yun at nasisira yung ngipin natin. So, chances na bubulok yung ngipin, mapapatibay at makakatulong ang fluorides para magbabagal or hindi mag-hasten yung pagkasira ng ngipin. Pwede rin natin ipasok for preventive dentistry yung mga sealants, okay? Yung mga pits and fissure sealants na tinatawag natin is good yan for mga patients na medyo bata pa, lalo na yung mga bagong tubo pa lang yung permanent na ngipin. This will really help para maiwasan yung mga deep grooves or yung may mga malalalim na rugays doon sa mga ngipin nila para hindi madaling na-stock yung food and nagko-consume yung bacteria doon or yung ating mga kinakain. Kasi usually, ang mga bata, sila yung medyo hindi okay ang oral hygiene, especially pag hindi proper na namomonitor. Alright? So, after preventive dentistry, papasok yung tinatawag natin for the second, yung restorative dentistry. When we're talking about restorative dentistry, yung mga ngipin na hindi na natin ma-manage through fluoride treatments, kailangan na natin silang undergo ng second option, which is pasta or tooth filling. When it comes sa tooth filling or pasta, bakit pa natin kailangan i-stop yung progress ng caries? Kasi the more na pinapabayaan natin ng caries, the more yan mag-spread pa loob. And chances, pag umabot na yun sa nerve ng ipin, mas kailangan na natin siyang i-consider into another treatment. So, hindi na lang pasta yung gagawin sa kanya. For when in fact, supposedly, dapat yun lang yung gagawin. Pero if ever na pumasok tayo doon sa chance or sa possibility na magkaroon na ng exposure yung ngipin natin, yung pinaka-nerve ng ngipin natin at ma-expose na yun sa caries, chances hindi na lang pasta yung kailangan gawin. At kailangan na natin mag-perform ng root canal treatment. Root canal treatment is pasok pa rin niya sa restorative dentistry. Why? Kasi still, sinisave pa rin natin yung ngipin. Yun nga lang, kailangan lang natin completely patayin yung ngipin in a layman's term or tanggalin yung nerve ng ngipin at lagyan ng medication to avoid na masira pa or magkaroon pa siya ulit ng infection. So basically, after siyang i-root canal treatment, then papastahan yung ngipin. So nasa restorative treatment pa rin tayo. So after restorative dentistry yung second natin, pupunta tayo ngayon sa ikatlo. Ikatlo natin is oral surgery.
When we're talking about naman oral surgery, dyan napapasok yung treatments natin like tooth extraction, odontectomy cases. So basically, these treatments, especially yung tooth extraction, this is really not a considerable treatment kasi siya yung more on late na. Ibig sabihin, hindi tayo nakapag-provide ng necessary treatment para mabawasan yung chances ng pagkabunot ng ngipin. Yun nga lang kasi, may mga ngipin na hindi na siya kaya ng root canal treatment, or may mga ngipin naman kasi na, or may mga patient na kinukonsider nila ang tooth extraction rather than root canal treatment, considering nga na hindi talaga same halos yung dental fees nila, and medyo pricey talaga ang root canal treatment. But for me, sometimes I really suggest na magpa-root canal treatment. Yun nga lang, if it's medyo late na, then tooth extraction is not a bad idea naman din. At least may iwasan na natin yung mga infections or further discomforts or pain, kasi once na pag napabayaan pa yung ngipin natin, chances pwedeng sumakit uli and pwede magkaroon ng infection, pamamaga, or yung swelling. So, yun yung mga iniiwasan natin. And if for the oral surgery part, yung third natin na sa hierarchy of treatment, pwede rin pumasok dyan ng odontectomy cases, especially if you are planning to have dental braces, which is, yun na yung susunod natin, orthodontic treatment. Sa ika-apat, okay, pag sinabi natin orthodontic treatment, tatlong bagay yung kailangan muna natin i-check for this one. First is alignment, second is aesthetics, third is function. When we're talking about alignment, aesthetics, and function, aayusin na kasi natin yung ngipin. So basically, if kung yung ngipin mo is naka-forward, nakatago, nakalikod, or hindi kumatama yung ngipin mo, or bako-bako, or may mga spacing, then that's the time na ilalagay na natin siya for orthodontic treatment to fix yung mga concern natin for that one. Alright? So, why is it very important, Doc, na mauna yung tatlo kanina bago ka magpa-braces? Initially kasi, mas prone tayo or higher risk tayo mag-form ng gingivitis, yung pamamaga ng gilagid, and caries formation or yung pagkabulok ng ngipin pag naka-braces, since hindi na smooth yung surface ng ngipin natin, considering na may mga brackets, buccal tubes, and molar bands, wires na nakadikit na sa mga ngipin mo, na nakakapit sa mga ngipin mo. So, yun kasi is mga area kung saan pwedeng tumira yung bacteria, or doon sila sumiksik, or doon sila maipon. Kaya chances, pwede natin ma-encounter yung mga problems na yun. Or if kung yung bracket is may matatakpan ng ngipin, na surface ng ipin, tapos meron pa ng caries. So, chances, pag tinanggal yung bracket, pwedeng tendency mabulok lalo yung ngipin, then eventually, baka after tanggalin yung braces, mauwi naman sa bunot. So yun yung mga iniiwasan natin na possibilities. So if ma-close yung mga spaces through braces and ma-align natin yung ngipin at monitor natin yung function, basically, pupunta na tayo dun sa last natin na part ng hierarchy of treatment, which is ikalima natin, Prosthodontic Dentistry. For Prosthodontic Dentistry, dito naman papasok yung mga crowns, bridge, or yung mga dentures or postizo. Why is it important din na mag-consider for this kind of treatment? Bakit hindi na tayo mag-stop sa alignment ng ngipin? So chances kasi, if kung yung concern natin with the braces is spaces, tapos may mga maaga tayong ngipin na nabunot, and hindi tayo nag-close ng bigger space na yun, tendency, pwedeng mag-relapse yung case natin ulit at pwedeng bumalik yung spaces, especially if kung may mga gaps pa tayo na hindi na-fill in. So, pwede natin makonsider magpa-dentures or postizo, or pwede rin tayo magpa-fix na dentures like yung mga crowns or bridges. So, basically, this video will just give you guides kung ano ba yung mga perfect or you might consider treatments na unahin before to mga certain treatments. So, if you like this video, mag-subscribe kayo sa channel ko, and don't forget din na i-click yung ring bell button para ma-notify kayo whenever I upload new videos, and don't forget to like this video. Thank you sa lahat ng mga nag-subscribe at sa mga nagko-comments. Don't worry guys, I'm trying my best to answer all your questions, and mag-comment din kayo sa comment section if kung ano pa yung mga gusto ninyong video na i-upload ko sa next. So hopefully makita ko ulit kayo sa next video, and goodbye!